mula sa DWIZ 882. Inihahatid namin sa inyo ang IZ Balita. Ang mga pinakamalaki, pinakamainit, bago at komprehensibong balita. Kasama ang buong pwersa ng DWIZ Patrol. IZ Balita. IZ Balita. Nationwide. Po makalipas ang alas 7 ng umaga, araw po ngayon ng Miyerkules, ika-23 ng buwan ng Nobyembre, taong 2022. Ito ang IZ Balita Nationwide, pangumagang edisyon. IZ Balita Nationwide. Nakukula sa ating mga balita. Naitalang bagong kaso ng COVID-19, bumaba sa halos 700. Talamak na paggamit ng antibiotics ng walang go signal ng doktor, mahigpit na tinututukan ng DOH. Pangulong Marcos magpapadala ng nota verbalis sa China na matapos ang insidente sa Pagasa Island. Taas presyo sa Noche Buena items, aprobado na ng DTI, multa sa paglabag sa mga batas trapiko, posibleng tumaas din. Ilang charge sa bill sa kuryente, target bawasan ng ERC. Sa pangkalakalan, halaga ng piso kontra dolyar, bagyang lumakas. Sa balita sa Ibayong Dagat, death toll sa magnitude 5.6 na lindol na tumama sa Indonesia, nadagdagan pa. At sa showbiz, veteranang actress na si Flora Gacera, pumanaw na. IZ Balita Nationwide. Magandang umaga, kami po ang maghahatid sa inyo ng mga balita. Ako po, si Jam Taray. At Senyor Ray Pacheco. IZ Balita. Nationwide. Sa detalye ng ating mga balita, bumaba sa 695 ang bagong kaso ng COVID-19 na naitala ng Department of Health kahapon. Batay sa datos ng DOH, nasa 1,188 ang bagong gumaling na nakatulong para bumaba ang aktibong kaso sa 17,550. Samantala, pumalo naman sa 64,500 ang lahat ng nasawi matapos madagdagan ng 15 ang mga namatay. Sa kabuuan, umaabot na sa 4,027,469 ang lahat ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Kabilang na ang 3,945,419 na kabuang bilang ng lahat ng gumaling. Magsasagawa naman ang Department of Health to DOH ng 3 araw na nationwide COVID-19 vaccination drive sa Disyembre upang makamit ang target population ng mga batang tinuturukan ng booster. Ayon kay Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, isasagawa ang panibagong nationwide vaccination simula Disyembre 5 hanggang 7. Prioridad ang mga edad 5 hanggang 11 at mga hindi pa nakatatanggap ng booster dose. Makikipag-ugnayan naman ang kagawaran sa mga organisasyon at stakeholders tulad ng Chinese community, malls, mga kainan at doktor upang mahikayat ang mga publiko na magpabakuna ang mga hindi pa bakunado. Tuloy pa rin ang Department of Health na ibigay ang ikalawang COVID-19 booster shots sa general population kahit nasira na ang nasa 31 million doses ng bakuna na nagkakalaga ng 15.6 billion pesos. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergeire, hindi pa ito rekomendado sa general population dahil kakailanganin muna nilang makasiguro na ang ikalawang booster ay para pa rin sa mga priority groups na kinabibilangan ng mga healthcare workers, senior citizens at may mga comorbidities. Tuloy pa rin na niya ang kanilang pagsasagawa ng regular interventions sa mga estratehiya para mas maparami ang mga nagpapabakuna. Sinabi naman ni Vergeire na nakatakda silang magsagawa ng bakunang bayan sa December 5 hanggang 7 na tututok sa mga batang edad 5 hanggang 11. Tanggap tayo ng report mula sa labas ng himpilan. PBBM, aminadong bilib sa performance ng ilang LGUs. Detalye ng balita nga niyahatid ni Patrol 13, Gilbert Perdes. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bilib siya sa makabagong ginagawa ng mga lokal na pamalaan para mapabuti ang kalagayan ng kanilang nasasakupan. Ginawa ni PBBM ang payag sa 2022 Galing Pook Awards kung saan iginit nito na tama na nag-iisip lagi ang mga LGUs ng pwede pang pagandahin at ano pa ang mga pwedeng subukan para tugunan ang mga pangkaraniwang problema ng lipunan. Bukod dito, kinilala rin ni Marcos ang solidong performance ng mga lokal na pamahalaan sa kasagsagan ng pandemya, lalo na nung wala pang bakuna kontra COVID-19. Ang kay Pangulong Marcos, umaasa siyang pagpapatuloy ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang mga pinasimulang programa tungo sa new normal. Anyang ganito mga advokasya ay magsisilbing inspirasyon sa iba pang LGUs para pagbutihin din ang serbisyo sa kanilang nasasakupan. Patrol 13, Gilbert Perdes, nagulat para sa MP ng may todong lakas, DWIZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Maraming salamat, Gilbert. 8 minutos na makalipas ang alas 7 ng umaga. Tinututukan naman ng Department of Health ang paglaban sa antimicrobial o microbial resistance o AMR maging ang epekto ng talamak na paggamit ng antibiotics o antibiotics na walang tamang prescription ng doktor na dahilan umano ng peligro sa kalusugan. Kasabay ng pagdiriwang ng Philippine Antimicrobial Awareness Week 2022, nagsanib puwersa sa DOH, World Health Organization at mga medical practitioners sa pagsusulong ng paglaban sa AMR. Ayon sa DOH, tumaas ang insidente ng pag-inom ng mga antimicrobial drugs na walang prescription nitong kasagsagan ng pandemya dahil sa ginagawang self-medication laban sa COVID-19. Taong 2014 nang bumuo pa ang gobyerno ng Inter-Agency Committee on Antimicrobial Resistance para labanan ang antimicrobial resistance, pero kailangan naman ng mas masusing pagpapatupad nito. Samantala, umaasa naman ang Food and Drugs Administration na aksyon na ng Kongreso ang nakatenggang panuka ng batas na naglilipat sa Department of Agriculture sa pagbibigay ng prescription ng mga gamot sa hayop upang mabantayan ang isyu ng antimicrobial sa hayop. Lumabas naman sa pag-aaral ng World Bank o WB na isa ang Pilipinas sa 200 bansa na may pinakamahabang average ng life expectancy. Sa datos ng WB, ang average life expectancy ng mga Pilipino noong 2020 o nang magsimula ang COVID-19 pandemic ay 71 years kumpara sa global average na 73. Natuklasan din na ang average lifespan sa Hong Kong at Japan ay 85 years na siyang pinakamataas sa mundo, habang 54 years lamang sa Central African Republic. Samantala, batay naman sa 2022 data ng Philippine Statistics Authority, ang average lifespan ng lalaking Pilipino ay 71 years, habang 78 years naman para sa mga babae. Nakadagdang magpadala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng note verbale sa China matapos umanong kumpiskahin ng Chinese Coast Guard ang rocket debris na na-recover ng Philippine Navy sa Pagasa Island. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi nagkakatugma ang ulat ng Philippine Navy at ulat mula sa China dahil ang salitang sapilitang kinuha ay ginamit ng Navy na hindi naman kasama sa Chinese Navy report. Kailangan na niyang resolbahin ang issue kahit kompleto ang tiwala niya sa Navy at naniniwala siya sa kanilang salaysay. Aminado naman ang Pangulo na posibleng maging ugat ng malaking gulo ang isang pagkakamali na hindi dapat mangyari. Iginiit naman ng grupong Asia-Pacific Pathways to Progress Foundation na kailangang mabalanse ang ugnayan ng Pilipinas sa China at Estados Unidos. Kasunod ito ng pagbisita sa Pilipinas ni US Vice President Kamala Harris para patatagin ang pakikipag-ugnayan nito at mapag-usapan ang mahalagang issue na magpapataas sa ekonomiya ng dalawang bansa. Sinabi ng grupo na bukod sa maayos na ugnayan sa US, dapat ding paigtingin ang matatag na ugnayan ng bansa sa China na ngayon nagpapatuloy na nakikipagkompetensya sa Pilipinas, kaya't mas mainam na maibalansi ito. 12 minutos makalipas ang alas 7 ng umaga. Samantalang magkakasa ng iba't ibang inisyatibo si US Vice President Kamala Harris sa Pilipinas. Ayon sa US Embassy, kasama rito ang pagsuporta ng Amerika sa development ng nickel at cobalt processing facility na magpapalawak sa produksyon ng 20,000 metric tonelada kada taon. Napatid ang proyektong ito ay naglalayong palaguin at gawing sustainable ang pagdevelop ng critical minerals na mahalaga sa mga teknolohiya para sa transition sa malinis na enerhiya. Nais din ng US na makapag-develop ng geothermal project sa Mindanao na makapagbibigay ng malinis na enerhiya, mapababa ang gas emissions, magpapalawak sa energy mix ng bansa at maibaba ang presyo ng elektrisidad. Maliban dito, magbubukas din ang kanilang tanggapan sa US Embassy, ang United States Trade and Development Agency o USTDA para posibleng magpaglalagak ng negosyo ng mga mamumuhunan sa Amerika. Sinasabing ang USTDA ang mag-aasikaso ng mga proyekto at pondo sa pakikipagtulungan sa Asian Development Bank, US Development Finance Institutions, private banks at iba pang kalyado sa rehiyon. Handa ng mamuhunan ang mga negosyante sa Thailand para mapatatag ang sektor ng pagkain at infrastruktura sa Pilipinas. Ayon sa Office of the Press Secretary o OPS, ang planong pamumuhunan ng Thailand ay bunsod ng pagsusumikap ng Administrasyong Marcos para maitaas ang ekonomiya ng bansa at maibaba ang halaga ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa merkado. Sa naging pahayag ng Federation of Thai Industries, malaking tulong ang pinalakas na pakikipagnegosyo ng Pilipinas at Thailand upang mapalago ang digital economy ng dalawang bansa. Bilang mga miyembro ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ayon sa mga negosyante, kanilang susuportahan ang sektor ng transportasyon, turismo, negosyo, enerhiya, maging ang mga telecommunications sector. Iginiit ng OPS na ang ugnayan ng Thailand at Pilipinas ay patunay lamang na mayroong pagkakaisa sa bawat mga bansa. Ikinatuwa naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga bagong oportunidad na nabuksan sa tulong ng pakikipag-ugnayan ng iba't ibang mga bansa sa Pilipinas. Aprobado na ng Department of Trade and Industry ang taas presyo ng mga Noche Buena items sa mga pamilihan, partikular na sa Metro Manila. Ayon sa DTI, ilalabas ngayong araw ang panibagong price guide kung saan tumaas ng 42 pesos ang ilang brand ng ham products habang bumaba naman sa 30 pesos ang iba pang brand nito. Maglalaro naman sa 168 pesos hanggang 892 pesos ang Christmas ham, batay na rin sa suggested retail price o SRP ng ahensya. Bukod pa dito, kasama rin sa magtataas ng presyo ang mga fruit cocktail, cheese, queso de bola, mayonnaise, sandwich spread, cream, spaghetti, pasta at sauce, elbow at salad macaroni at ang tomato sauce. Iginit naman ng DTI na walang items sa Noche Buena list na ang hindi nagtaas o nananatili pa rin sa dating presyo. Patuloy pa rin kayo sumusubaybay sa pinakadetalye ng ating mga pangunahing mga balita sa IZ Balita Nationwide, pangumagang edisyon. Magbabalik kami ni Jam pagkalipas po lamang ng ilang mahalagang paalala. Philippine Standard Time, ganap ng 15 minutos, makalipas po ang alas 7 ng umaga. IZ Balita Nationwide. Minutos na po makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa patuloy pa rin pag-atid namin sa inyo ng mga pinakadetalye ng mga pangunahing mga balita sa IZ Balita Nationwide, pangumagang edisyon na sabayan pa rin nyo kami napapakinggan sa buong Pilipinas sa pamamagitan pa rin ng aming sister stations, ang Home Radio Cebu, Home Radio Davao, Home Radio Iloilo, Home Radio Cagayan de Oro, Home Radio Jensen, Home Radio Naga, at Home Radio Legazpi. Ganun din sa aming mga kapatid na RPN radio stations, DYKB Bacolod, DZBS Baguio, RPN at DZRL Batak, DXKD Dipolog, DXKT Davao, DXKO Cagayan de Oro, RPN at DXXX Zamboanga, at RPN at DZKI Iriga. IZ Balita Nationwide. Pumalo na sa 300 piso ang kada kilo ng imported na pulang sibuyas sa Zamboanga City ngayong buwan kumpara sa 260 piso kada kilo noong Oktubre. Ayon sa mga nagtitinda, limitado lamang ang supply ng sibuyas dahil ng mataas na presyo nito. Ibinayag naman ng Office of the City Agriculturist na mataas ang demand ng pulang sibuyas lalo't magpapasko at kadalasang rekado ito sa mga pagkaing inihahanda sa Noche Buena. Posible plan nilang tumaas ang presyo nito sa 340 piso sa mga susunod na araw. Tinututukan na ng Department of Agriculture o DA ang iligal na pagbibenta ng hybrid rice seeds sa Cagayan Valley. Kasabay ito ng kumakalat na larawan at video sa social media na ibinibenta ang ipinamahaging binhi ng ahensya. Magugunita nga namigay ng libreng binhi ang kagawaran bilang tulong sa mga magsasakang naapektuhan ng mga kalamidad. Nakikipag-ugnayan na ang DA sa NBI at PNP upang matukoy ang nasa likod ng iligal na pagbibenta ng binhi. Posibleng tumaas na rin ang multang pinapataw naman sa mga paglabag sa Batas Trapiko, Cebu na sa susunod na taon. Ito ang pinag-aralan ng MMDA sa pagsusulong nila ng single ticketing system upang maging pare-pareho ang multang pinapataw ng mga local government units. Kabilang ito sa pinag-usapang mga MMDA o ng MMDA Land Transportation Office at LGU kahapon at planong ipatupad simula Enero ng susunod na taon. Sa sandaling may patupad ang hindi pagsusot ng helmet sa motorsiklo na ipapatawan nito ng multang 1,500 pesos at hindi otorisadong helmet ay magiging 3,000 pesos. Magkakaroon din ng multa sa mga backrider lalo na kapag nakatsinelas, sandals o nakapaa lamang, 500 pesos sa unang offense, 700 pesos sa ikalawang offense at 1,000 pesos sa ikatlong paglabag at kukumpiskahin na ang lisensya. Ang loading at unloading sa hindi autorisadong lugar ay magiging 1,000 pesos na ang multa mula sa dating 500 lamang. Ang mga kaskasero o overspeeding, pagbumultahin naman ng 1,000 pesos habang ang mga nagka-counterflow ay 2,000 pesos kung walang nadisgrasya at 5,000 pesos kung may nahagip o nasirang ari-arian at paglabag sa number coding at mga traffic sign ay 500 pesos. Sa kabila nito, tiniyak ng LTO na mapapadali na ang pagbabayad ng multa dahil papayagan na ang digital payment o sa mga bayad center. Sa iba pang tampok na balita, IZ Balita Nationwide. Target ng Energy Regulatory Commission o ERC na pansamantalang tanggalin o bawasan ang ilang charge sa bill sa kuryente simula Disyembre. Ito'y bilang preparasyon umano sa nagbabadyang pagtaas ng singil sa mga susunod na buwan dahil sa pagtatapos ng mga refund sa Meralco bill. Inayag ni ERC Chairperson Attorney Monalisa De Malanta na kabilang sa unang maaring suspendihin ay ang feed-in tariff allowance na katumbas ng halos 4 centimos kada kilowatt hour. Maaari rin anyang pababain ang transmission charge na kasalukuyang nasa 82 centimos kada kilowatt hour sa mga customer ng Meralco. Dahil ito sa nakatakdang pagtatapos sa Disyembre ng isa sa 4 na refund sa Meralco bill, habang 2 iba pa ang mawawala sa Enero at Pebrero ng susunod na taon. Makakaranas naman ng pagkaantala sa supply ng kuryente ang ilang lugar sa Pasay City ngayong araw. Sa anunsyo ng Manila Electric Company o Meralco, ang power server o service interruption ay magsisimula mamayang alas 11 ng gabi na tatagal hanggang alas 4 ng umaga, November 24. Ayon kay Pasay City Mayor M.E. Calixto Rubiano, apektado ang mga residente sa ilang lugar, partikular na ang mga nakatira sa Dansal at A. Luna Street sa kahabaan ng Taft Avenue. Bukod pa dito, maapektuhan din ang CTD Development Corporation bunsod ng maintenance work sa linya ng kuryente. Ilang lugar din sa Mindanao ang nakararanas ng rotating brownout. Kabilang dito ang 7 distribution lines na nagsusupply ng kuryente sa Zamboanga Peninsula, Lanao at Misamis Occidental. Sinabi ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. kailangang maipatupad ang manual load dropping upang maiwasan ang pagkawala ng kuryente sa mga lugar na sakop ng Baloy Aurora at Agus 5 Aurora Line. Sa ngayon, hindi pa tiyak ng NGCP kung kailan maibabalik ang normal na operasyon ng naturang distribution lines. Plano namang maglaan ng 22 bilyong piso ng Maynilad para sa pagpapatayo ng 7 bagong water treatment plants sa 2027. Ayon sa Maynilad, magdaragdag sila ng 545 million liters kada araw ng supply tubig para sa mga customer upang makatulong na mabawasan ang mga service interruption. Itatayo ang water treatment facilities sa Muntinlupa, Pasay, Parañaque, Cavite at Rizal kung saan magbubula ang tubig sa Lagunan Lake, Kaliwa Dam at mga ilog sa lalawigan ng Cavite. Kasalukuyang may 4 na bagong water treatment plants sa La Mesa Compound, Quezon City at Putuatan, Muntinlupa. Kinadismaya naman ng Transport Group ang naging pagtaas sa singil sa produktong petrolyo. Sinabi sa DWIZ ni Kaobet Martin, presidente ng Pasang Mazda, na malaking dagok sa kanilang mga tsuper ang mataas na presyo ng diesel. Aniya, imbis na makabawi bunsod ng unti-unting pagbalik sa normal ng biyahe ng mga PUJ, ay pinoproblema nila ang mataas na singil ng oil products. Kumikita na sana pero ang nagiging malaking problema natin itong presyo pagkat talagang napakabigat ano? Ngayon lang inabot ng 85, 90 pesos, 75, 100 pa. Ako 50 years na sa transportasyon, ngayon ko lang inabot yan. Kaugnay nito, ikinalulungkot din ang kanilang hanay ang hindi pantay na tapyas at taas singil sa produktong petrolyo. Nakakalungkot dahil pagka-rollback piso, 2 piso at napakalaki na raw niyan. Pero pagka-price increase, 4 na piso, 5 piso, 7 piso. Sana ang niro-rollback nila, kung yung itinaas, hindi na i-rollback. Kasi alam mo, wala naman pinagbabago ang presyo pandaigdig ang merkado. Iisa pa ng presyo sa pagkakahalangkit. At saka yung nababanggit natin na dapat ang diesel kasi is only byproduct ng gasolina. As mataas pa ang diesel. Kaya nang binabanggit mo sa mahabang panahon, talagang mas mababa ang bentahan. Yan si Kaobet Martina sa panayam ng DWIZ. Umapila naman ang ilang grupo ng government workers na itaas ng 33,000 pesos kada buwan ang minimum wage sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa bansa. Ibinasa ito sa datos ng Philippine Statistics Authority na ang isang pamilya ay may 5 miyembro ay nangangailangan ng nasa 1,119 na pesos agad kada araw para mamuhay ng komportable sa Metro Manila. Sa kasalukuyan, ang mga minimum wage earners sa gobyerno ay kumikita ng 12,517 pesos kada buwan. Bagamat tatanggap ng adjusted compensation ng lahat ng government employee dahil sa ikalimang tranche ng salary standardization law na nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, itataas lamang nito ang minimum monthly salary sa mahigit 13,000 piso. Samantala, pinag-aaralan na ng Department of Budget and Management ang susunod na tranche para sa mga civil servants sa susunod na taon. Lusot na sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang panukalang batas na magpapataw ng parusa sa mga employer na hindi tatanggap ng mga buntis. Sa ilalim ng House Bill 4479 na iniakda ni Kalambar Representative Cherise Ann Hernandez, hindi dapat gawing batayan ang kasarian ng lalaki kaysa babae dahil dapat pantay ang pasahod, benepisyo at promosyon sa kanila. Ayon kay Hernandez, maraming buntis ang kaya pa rin makapagtrabaho at hindi ito dapat gawing diskriminasyon. Ang sino mang lalabag na employer ay papatawan ng multang 50,000 pesos hanggang 200,000 pesos at pagkakakulong ng 1 hanggang 2 taon. Pila naman ang ilang grupo ng government workers na itaas ng 33,000 pesos kada buwan ang minimum wage sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin sa bansa. Ibinase sa datos ng Philippine Statistics Authority na ang isang pamilya na may 5 miyembro ay nangangailangan ng nasa 1,119 pesos kada araw para mamuhay ng komportable sa Metro Manila. Sa kasalukuyan, ang mga minimum wage earners sa gobyerno ay kumikita ng 12,000 517 pesos kada buwan. Bagamat tatanggap ng adjusted compensation ng lahat ng government employee dahil sa ikalimang tranche ng salary standardization law, nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, tataas lamang nito ang minimum salary sa mahigit 13,000 pesos. Inalmahan naman ang grupo ng mga mangingisda ang plano ng Amerika nga magtayo ng bagong pasilidad sa mga kampo ng militar sa Pilipinas sa harap ng maritime dispute ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. Ito'y makaraang i-anunsyo ni US Vice President Kamala Harris na ilang bagong lugar ang tinukoy na maaari nga pagtayuan ng mga pasilidad ng US para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ayon sa pambansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya, magsisilbing de facto military bases ng mga kano ang mga EDCA sites kahit may soberanya na ang Pilipinas. Ang nasabi nilang hakbang ay mistulang paghahamon ng China upang mas maging agresibo. Una nang nilinaw ng Department of Foreign Affairs at National Defense na hindi foreign military bases ang itatayo kundi mga training facilities at warehouse. Kabilang sa mga tinukoy na additional EDCA sites ay ang mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Zambales at Palawan. Patuloy pa rin kayo sumusubaybay sa pinakadetalye ng ating mga pangunahing mga balita sa IZ Balita Nationwide. Pangumagang edisyon, magbabalik kami ni Jem pagkalipas po lamang ng ilang mahalagang paalala. Philippine Standard Time, ganap na po alas 7:30 ng umaga. IZ Balita, IZ Balita Nationwide. Tres minutos na po makalipas ang alas 7 ng umaga. Lusot na sa ikatlo at uling pagbasa ng Kamara ang tatlo pang panukalang batas na layong magbigay proteksyon sa mga manggagawang Pilipino. Ito ay ang House Bill 988 o ang Increasing the Service Incentive Leave of Workers Act, House Bill 924 o Barangay Skilled Workers Act at HB o House Bill 227 Caregivers o Caregivers Welfare Act. Ayon kay House Committee on Labor and Employment Chairman at Rizal Representative Fidel Nograles, mapapalakas ng mga naturang panukala ang sektor ng paggawa sa sandaling maisabatas ito. Sa ilalim ng House Bill 988 ay dinoble na ang service incentive leave na maaaring makuha ng mga manggagawa kada taon. Ang House Bill 924 naman ay bubuo ng Barangay Skilled Workers Registry na magsisilbing voluntary repository ng skilled workers information. Ang House Bill 277 ay pagtiyak na mabibigyan ng maayos na employment ang mga caregivers, samantala ang House Bill 454 ay para masiguro maayos na working conditions ng mga media workers. Samantala, bukod sa nabanggit ng mga panukala, meron pa dalawang labor bills ang nakabinbin sa Kamara na nasa ikalawang pagbasa. Magsasagawa naman ang Department of Migrant Workers o DMW ng whitelist at blacklist sa mga recruitment agencies sa gitna ng muling deployment ng mga Pinoy sa Saudi Arabia. Ayon kay DMW Undersecretary Hans Leo Kakdaka, kabilang sa whitelisted agencies ang papayagang mag-recruit ng mga overseas Filipino workers o OFW upang matiyak na hindi kasama sa blacklisted. Magugunit ang ipinatupad ang deployment ban sa mga household service workers sa Saudi Arabia dahil sa hindi nabayarang sahod ng mga OFW. Una nang ipinangako ni Saudi Arabia Crown Prince Mohammed bin Salman Al Saud na babayaran ang hindi na ibigay na sahod ng mga nasa 10,000 Pinoy na nawalan ng trabaho dahil sa mga nabangkaroteng kumpanya sa Saudi. Tinututukan na ng Department of Migrant Workers o DMW ang sitwasyon ng mga Pinoy na inirecruit para magtrabaho sa call center sa ibayong dagat pero ginawang scammer. Ayon kay DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak, pinagutos na ni Secretary Susan Tuts Ople na ibigay ang kailangan tulong sa nasabing mga overseas Filipino worker. Tugon ito ng kagawaran at naging privilege speech ni Senador Risa Ontiveros na 12 OFW ang nasagip sa tulong ng Department of Foreign Affairs mula sa isang Chinese syndicate na nakabase sa Myanmar. Ipinahayag ni Kakdak na nakikipag-ugnayan na ang DMW sa DFA at iba pang kinaukulang ahensya para matulungan ang mga OFW na nasa katulad na sitwasyon. Pamahalaan ng Sweden, ang hakbang ng Department of Transportation o DOTR na gawing prioridad ang road safety o kaligtasan sa kalsada. Ayon kay Swedish Ambassador to the Philippines, Annika Thunborg, mahalaga na makamit ang katarungan ng mga nasasangkot sa road crash para sa katahimikan ng pamilya ng mga biktima. Sinabi naman ni DOTR Secretary Jaime Bautista na nararapat lang na mabigyan ng hustisya ang lahat ng biktima ng road crash o yung mga naitatalang aksidente sa mga pangunahing kalsada sa bansa. Sa datos ng ahensya, nasa 12,000 na Pinoy ang namamatay kada taon dahil sa aksidente sa kalsada. Iginiit pa na ahensya na hindi lamang trauma ang posibleng idulot ng aksidente sa mga biktima, kundi maging ang sanhi sa social cost na nagreresulta sa economic loss, productivity loss, na dulot ng pagkamatay, pagkakasakit at pagkasugat ng mga biktima. Nakantabay ang Philippine Embassy sa Port ng Moresby sa Papua New Guinea hinggil sa aftershocks matapos ang malakas na lindol sa Solomon Islands. Bago ganitang niyanig, ng magnitude 7.3 na lindol ang Solomon kung saan nagdulot ng pinsala sa mga gusali gaya ng Honoria International Airport. At ayon sa Department of Foreign Affairs, aabot sa 566 ang mga Pilipinong naninirahan o nagtatrabaho sa nasabing isla na matatagpuan sa Pacific Ocean. Samantala, wala namang napaulat na tsunami sa kabila ng malakas na pagyanig. Tatargetin naman ng DSWD ang mga sindikato sa likod ng pagdagsa ng mga indigenous people o katutubos sa Metro Manila tuwing magpapasko para manlimos. Ito ang kinumpirma ni DSWD Secretary Erwin Tulfo kasabay ng nagpapatuloy na pagsagip na ahensya sa mga katutubo tulad ng mga ita at badyaw na madalas nakikita nga sumasampa sa mga jeep upang mangingi ng pera sa mga pasahero. Ayon kay Tulfo, mayroong grupo na nag-accommodate sa mga indigenous people o IP, kaya't naikipag-ugnayan na ang DSWD sa mga local government unit upang matiyak na hindi na mabibiktima muli ang mga katutubo. Batay anya sa pagtaya ng kagawaran, nasa 4,000 hanggang 5,000 piso kada araw ang kinikita ng mga IP sa panlilimos. Sa ngayon ay nasa 130 IP na karamihay tausug ang pinauwi sa kanilang probinsya simula pa noong Huwebes. Nilinaw naman ang kalihim na hindi mismo sa mga katutubo iaabot ang perang ipinangako ng DSWD, kundi sa Provincial Social Welfare Office ang inatasang mamamahagi ng 10,000 pesos na ayuda. 39 minutos, makalipas ang 7 ng umaga, may report tayong tatanggapin mula sa labas ng studio. Peking websites na nambiktima ng mga turista, OFW at iba pang travelers, pinaimbestigahan ng mga senador. Ang detalye nan mula kay Patrol 19, Sally Ortega Bueno. Sally? Nais ng mga senador na magsagawa na imbestigasyon sa naglipa ng Peking websites na nambibiktima ng mga turista, OFW at iba pang travelers. Sa kanyang privilege speech, nagbabala si Senator Pia Cayetano sa mga fake-sponsored website na naniningil ng $79 o katumbas ng 4,500 pesos para sa online e-card registration pagdating sa Pilipinas o sa pagkuha ng e-arrival card. Tinukoy ng senador ang website na ph.entryform.com na isang sponsored ad sa Google na palaging unang lumalabas kapag nag-search ang isang individual para sa pagpaparehistro pagdating sa bansa. Sinabi ni Cayetano na walang sinisingil ang gobyerno para sa e-card registration. Sa kanya namang manifestation, sinabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na nakalulungkot na sumasabay sa digitalization ang mga scammer kasabay ng pagbubunyag na sa kanilang impormasyon, Marso pa nitong taon ay namamayagpag na ang One Health Pass scam. Ang One Health Pass sa Anya ay pinalitan ng e-card noong November 1 at tinukoy ang mga peking websites. Ito yung www.philippines.hp.com, www.ntransform-philippines.com at www.philippines-form.com. Iginita man ni Senator Grace Poe na dapat may patawag ang Department of Information and Communications Technology upang maimbisigahan nila ang mga peking websites na ito bukod pa sa pakikipag-ugnayan sa Google para maipatanggal ang mga peking websites. Ito sa Patrol 19 Sally Ortega Bueno, naglet sa impila metodong lakas sa DWIZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Maraming salamat Patrol 19 Sally Ortega Bueno. Samantala, MIAA handa sa pagdagsa ng pasahero sa panahon ng Kapaskuhan. Detalye ng balita nga niyahatid ni Patrol 45, Raul Esperas. Pinaghahandaan na ng Manila International Airport Authority ang pagdagsa ng mga turista, gayon din ng mga balikbayan at OFW na uuwi ngayong panahon ng Kapaskuhan. Sangayon kay Airport General Manager Cesar Chong, ang mga airline ay kanilang nakausap na, gayon din ang mga kawani ng paliparan at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Layunin ng kanilang koordinasyon ay upang mapaghandaan nga ang pagdagsa ng mga pasaherong darating, dayuhan man o Pilipino, kung saan sa talaan ng Manila International Airport Authority ay umabot na sa 150% ang passenger load ng mga umaalis na domestic at international flight. Nagdagdag na rin ang ilang mga international flight ng kanilang bilang ng biyahe at inaasahan ng nanunumbalik ang quarantine protocols sa matapos ang 2 taon na nagkaroon ng health restriction sa iba't ibang mga naglalakbay. Sinabi ni Airport General Manager Cesar Chong na wala silang inaasahang makikitang problema sa panahon ng Kapaskuhan dahil handa ang kanyang mga tauhan na salubungin ito sa panahon ng Kapaskuhan. Raul Esperas, Patrol 45, Nagulas ng Pilamento Dulakas, DWIC. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Maraming salamat. Samantala, 44 minutos na makalipas ang alas 7 ng umaga. Magpapakalat ng mga non-uniform policemen ang Philippine National Police sa mga lugar kung saan dagsa ang mga tao ngayong nalalapit ang holiday season. Ito ang sinabi ni PNP spokesperson, Police Colonel Gene Fajardo, kung saan bukod pa ito sa mga na itatalagang pulis sa mga police assistance desk sa iba't ibang lugar para masiguro ang kaligtasan at seguridad ng publiko. Anya, iahalo ang mga naka-uniforming pulis sa mga tao para mag-obserba at isumbong sa mga uniformadong pulis sakaling may mamataan na masamang loob. Kaugnay nito, muling nagpaalala si Fajardo sa publiko na maging mas maingat lalo na sa mga modus at kawatan ngayong nalalapit na tradisyonal na Kapaskuhan. Sa naman ng Department of Budget and Management o DBM ang panukalang 2023 budget ng Department of Information and Communications Technology o DICT at Department of Labor and Employment o DOLE. Ito ay ayon sa DBM dahil sa mababang utilization rate ng dalawang ahensya kung saan 10 bilyong piso ang inilaang budget para sa DICT. Ngunit 67% lamang ang nagamit habang 51 bilyong piso naman sa DOLE kung saan 69% lamang ang nagamit. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, dapat panatilihin ang disiplina sa mga ahensya ng gobyerno para magamit ng tama at ma-maximize ang budget ng ahensya. Inaasahan namang pipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Disyembre 16 ang mahigit 5 trilyong pisong panukalang 2023 national budget kung saan 400 million ang mababawas sa budget ng DICT at halos kalahati naman ang nabawas sa budget ng DOLE. Sinabi rin ng DBM na ang mga ahensyang may mababang utilization rate sa taong 2023 ay babawasan din ang budget sa taong 2024. 46 minutos na makalipas ang 7 ng umaga. May report tayong tatanggapin mula kay Patrol sa pagkakapasa sa third and final reading ng House Bill No. 5, isang hakbang tungo sa pagbibigay katugunan sa problema ng pabahay sa bansa. Ang detalye niyan, ihahatid ni Patrol 17, Jopel Peleño. Jopel? Sa botong 254, inaprubahan na ng Kamara sa third and final reading ang House Bill No. 5 na nagmamandato para gawin ng on-site, in-city, near-city o off-city ang mga relokasyon na ibinibigay sa mga informal settler families o ISFs. Ayon kay Congresswoman Yeda Marie Romualdez ng Tingog Party List, sa pamamagitan nito matutugunan na ang problema sa pabahay sa lungsod at mapangangalagaan pa ang karapatan ng mga mahihirap o maralitang Pilipino. Ayon kay Romualdez na siyang chairperson ng House Committee on Accounts na nakasaad sa panukalang ito na kanyang iniakda na dapat nang ituring bilang mga stakeholders ang mga informal settlers at hindi lamang mga benepisyaryo ng resettlement project ng gobyerno. Sinabi ni Romualdez na mahalagang ma-empower ang mga informal settlers upang maging katuwang ng gobyerno sa pagpaplano at pamamahala ng kanilang sariling resettlement area. Sa ganitong paraan, masisigurong naaayon sa kanilang mga pangangailangan ang mga ipatutupad na hakbangin ng pamahalaan. Base sa 2017 statistics, aabot sa 51% ng mga informal settlers sa Pilipinas ang matatagpuan sa mga lugar na malapit sa panganib at 39% naman ng kabuuang households sa Metro Manila ang itinuturing na informal settler families. Ito si Patrol 17, Chopel Peleño nag-uulat para sa Impilang May. Torong Lakas, DWIZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Maraming salamat, Patrol 17 at Jopel Peleño. Samantala, PNP, umarangkada na sa pagsasagawa ng random inspection sa mga pagawaan ng paputok sa bansa. Alamin natin ang detalye mula kay Patrol 11. Nagsimula na ang Philippine National Police o PNP sa pag-asagawa nito ng random inspection sa mga manufacturer o pagawaan ng paputok sa bansa ngayong nalalapit na holiday season. Kasunod nito ng naganap na pagsabog ng dalawang iligal na pagawaan ng paputok sa Santa Maria, Bulacan at Sitio Mahada sa Calamba, Laguna. Ayon kay PNP spokesperson na Police Colonel Jean Pajardo, layunin ng naturang inspeksyon na matiyak na nasusunod ang mga itinakdang panuntunan na alinsunod sa Republic Act 7183 at gayon din sa inilabas na policy and insurances ng PNP Civil and Security Group. Habang sa ngayon ay wala pa naman na anyang nakikita ang mga otoridad na paglabag sa mga pagawaan ng paputok na mayroong permit. Ito si Patrol 11, Tino Rosco, nag-uulang para sa Impilang May. Todong Lakas, DWIZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Maraming salamat, Tina. Samantala, pinulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga opisyal ng Department of Environment and Natural Resources sa Malacanang. Tinalakay sa meeting ang usapin sa Philippine mining industry kasama ang mga estratehiya para sa pagsulong sa responsableng pagmimina sa ilalim ng Republic Act 7076 o Act Creating of a People's Small-Scale Mining Program. Rinapasuhin ng DNR ang mga batas na tumutukoy sa mga aktibidad ng pagmimina, kabilang na ang small-scale mining kung saan lubos na umaasa ang manual laborers. Samantala, kahalagahan ng digitalization, binigyan diin ni PBBM. Ulat mula kay Patrol 13, Gilbert Perdes. Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itunuturing niyang napakahalagang bagay ang mga makabagong pagbabago sa tinatawag na New Economy. Ayon sa Pangulo, na sa mga bagong oportunidad na naghihintay sa bagong ekonomiya, maigi na may posisyon na mga tao sa gitna na naghihintay na possible investments. Ayon sa Pangulong Marcos, fast-moving na ang galawan ng mga kalakalan sa kasalukuyan at nasa atin na kung makaka-adjust tayo hindi sa tinatawag na New Economy. Anya, ang unang hakbang dito ay ang digitalization na dapat may patupad sa pamahalaan sapagkat kung hindi ay baka raw mapag-iwanan tayo. Binigyan din ng Pangulo na dapat na talagang matutuhan ang digitalization at positibo naman anyang magagaling ang mga Pilipino sa nasabing usapin. Patrol 13, Gilbert Perdes ng Gulat sa Pilang May Todong Lakas, DWIZ. IZ Balita. IZ Balita Nationwide. Salamat Gilbert, 51 minutos na makalipas ang alas 7 ng umaga. Magbabalik kami ni Jam pagkalipas po lamang ng ilang mahalagang paalala. Oras natin, 52 minutos na po makalipas ang alas 7 ng umaga. IZ Balita Nationwide. Balitang pangkalakalan. Bagyang lumakas na naman ang piso kontra US dollar. Nagsara ito ngayon sa halagang 57 pesos and 31 centavos. Bago ginitang lumakas ito sa halagang 58 pesos and 55 centavos noong Nobyembre 4. Humina naman noong October 17 sa 59 pesos kada dolyar. Samantala, narito ang mga halaga ng palitan ng piso mula sa ibang bansa. Hong Kong dollar, 7.34 Switzerland franc, 59.7 Saudi Arabia real, 15.2 Brunei dollar, 41.33 United Arab Emirates dirham, 15.60. Balita sa labas ng bansa. Umalo na sa 268 ang nasawi, habang mahigit na 1,083 naman ang sugatan matapos tumama ang magnitude of 5.6 na lindol sa West Java, Indonesia. Ayon sa Indonesia National Disaster Mitigation Agency, naaabot sa higit na 151 ang nawawala, habang 58,000 naman ang nawala ng tirahan at posible pang tumaas ang bilang nito. Magugunit ang tumama sa lalim na 10 kilometers na may 18-kilometer epicenter sa timog kanluran ng Kiranjang Hilera, Indonesia. Inaasahan naman ng mga otoridad ang posibleng pagtaas ng bilang ng mga namamatay. Sa entertainment, a trending news. Hoy, senyor, ano nakakalungkot na balita ito, senyor ha? Dahil pumanaw na daw ang veteranang aktres at TV star na si Flora Gacera sa edad na 89. Kinumpirma ng kanyang apo na si Valerie Ocampo sa isang Facebook post na sumakabilang buhay ang aktres noong Sabado, November 19. Kilala mo yan? Hindi eh. Hindi ko siya lagi siya gumaganap ng nagpapatawa, may isang katulong, gano'n. Asawa siya ng isang kilalang newscaster. Pero namatay na rin yung newscaster. Naku, nakakalungkot. Nakaburol daw si Lola Flora sa St. Peter's Chapel sa Commonwealth, Quezon City. Magugunit ang nagsimula noong dekada 70 ang karera ni Flora sa pag-aarte. At kabilang sa mga naging proyekto nito ay ang Batang Z, Joey Boy Munti, 15 anyos ka sa Muntinlupa, at Commander Bawang. Yan, naku na. Condolences po sa pamilya niyan. Ni Ms. Flora Gacera. Updates at inside stories sa iba't ibang sports. Ito ang Real Sports ni Anthony Suntay. Magandang umaga. Nangyari kahapon ang unang upset ng 2022 World Cup. Natalunin ng Saudi Arabia ang paboritong Argentina 2-1. Ang sabi ng marami, ito daw ang pinakamalaking panalo ng koponan galing sa Asia sa World Cup. Argentina ang inaasahan ng marami na magiging kampiyon sa torneong ito, pero natalo sila sa kanilang unang laban. Ang kanilang star na si Lionel Messi ay nakausap ng media pagkatapos. Ang sagot niya sa tanong kung kamusta ng lagay ng kanyang mga kakampi, ang sagot niya, "The truth? Dead. It's a very hard blow because we did not expect to start in this way. We expected to get the 3 points that would have given us calmness. Things happen for a reason. We have to prepare for what is coming. We have to win, and it depends on us. There are no excuses. We are going to be more unified than ever. This group is strong, and we have shown it. It is a situation that we have gone through in a very long time. But now we have to show that this is a real group. It's a painful loss, but we have to continue to trust ourselves. We must turn the page and move on. We have to analyze what went wrong, focus on the positives, and turn our attention to the game against Mexico. Ang sabi niya sa kanyang mga supporters, have faith. We won't leave you stranded. Ang susunod na laro ng Argentina ay sa December 1. Para sa Real Sports, ito po, si Anthony Suntay. Real Sports ni Anthony Suntay sa DWIZ 882. Sumay nyo ang isa pang edisyon ng IZ Balita Nationwide dito pa rin sa DWIZ Radio at IZ TV. May todong lakas. Balitang sigurado. Tapat sa serbisyo. Sa komentaryo numero 1. Ang nagatid po sa inyo ng mga balita. Ako po si Jam Tarayo. At Senyor Ray Pacheco. Marami pong salamat at magandang umaga. Susunod na! Ang inyong hinihintay. Ang hinihintay ng lahat. Ang palatuntunang Karambola! Sangkapa! IZ Balita Nationwide.